Langgit. Kuha ko, langgit. Hello mga kawigil! So, yung po ang ating po ngayon mamumukbang at magsasaluhan ay Filipino breakfast. Yan, napakadami niya, overload. Ano yan, Ibes? Meron po tayong hotdog, itlog, danggit, tuyo, tinapa, tosino, longganisa, steamed kangkong, mangga, fried crispy okra, talong, itlog na pula, soup, fried rice, kamatis with sibuyas, may bagoong din tayo. May kape rin po tayo dito. May kape po. Yun. Yan po, bago po tayo magmukbang po, salo-salo po tayo, ay mag-pray po muna tayo. Mama, maraming salamat po sa pagkain pinaglob niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa mga viewers namin na patuloy po sumasalo po sa amin sa isang hapagkainan. Nawa po ay lagi po kami may makakain sa araw. Maraming salamat po, Ma. Ito po yung dalayan ko sa inyong buktong anak. Heso Kristo namin tayo pagligtas amin. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Langgit. Kuha ko, langgit. Thank you po. Yan. Spread muna natin. Wow! Lumuglog tayo po. Lagyan na natin ito din. Yan. Nakagat tayo para sa ating mga kawigil. Danggit. Langgit po. Kanin. Dami itong fried rice nito niya. Ito po ang soup natin, honey. Ito ko na lang lalagay. Mangga. Mangga bagoong. Ang dami po niyan. Kain po tayo. Ang sarap ng danggit. Punan tayo ng sabaw. Meron po kami dito. Mainit pa. Mushroom po to. Mushroom soup yung sa nor lang. Instant. Ang okra. Tinapa. Kasi may tinapa ka? Isan abot mo dyan, no? Apa? Tuyo. Sige na, kain na. Kumain ko naman itong tuyo. Meron po tayong mga sausawan dito. Suka, tsaka yung kalamansi, toyo. Wow. Sarap ng danggit, oh. Thank you na. Siyan. Thank you po. Hotdog. Ganisa na ako. Okay. Ganisa kayo dyan. Thank you po. Hati kayo. Ay, thank you. Nakuha dyan na ka. Apa? Sarap. Kuha ka dito na ka. Sarap. Lakas ba sa kanin?
Mangga sa tuyo, ang sarap. Kain po. Init. Ito nga pala. Gulay oh. Thank you po. Wow, thank you. Ito. Sarap po sa alamang. Baka ba? Bagong bala. Ay, itlog na maalat. Pa rin siyang itlog. Ito rin siya, no? Thank you po. Thank you. Kaya yung mga gulay po natin yung binalunch mo lang no, yung Kangkang. kangkong po. Gabi. Sarap ng tinapanoy ate doon, no? Sarap ng tinapa. Subukan natin tikman. Lasang-lasa min smoke. Alam mong ano, sariwa yung tinapa. Parang ito yun. May tuyo ka nga. Titikman ko. Ito pong ating crispy okra. Ito yung kalamansi. Hindi na siya crispy. Kanina pa kasi. Ang sarap po. Sarap. Kanin pa kayo. Kasi ako lang dito. Ni. Nanamnam ko muna yung mga yung pinapamasarap. Ito yung itlog na pula. Ito po. Uy, longganisang imus. Napak yung tuyo. Sarap. Itong longganisang imus po natin, ano po ito? Adobo. Adobo yung timpla. Napakadaming bawang. Sarap. Super. Sabay mo sa binalance na kangkong na merong alamang. Wow. Kain pa. Mainit pa. Right, thank you. Fishy. Ate, Sarap. Ay, si ate. Dok. Like yung mangga. Sarap to. Oh, kasi meron ka na banta. Pamanta. Ito yun na. kumain na po. Okra po, i-fried nyo lang. Ito, breaded po ito. Tapos may mga timpla pong pampalasa. Try nyo po, ang sarap. Tapos i-deep fried nyo.
Sarap nung ano, yung tuyo kapag hindi masyadong maalat talaga, no? Tapos yung tinapa, pag lasang-lasa mo yung ano, Smoke. smoke niya. Yung tuyo, sino ba gusto ng tuyo? Ako na ako. Kaya samayan ka na, tuyo? Sama? Ako. Yung mangga, sabay mo sa mga maaalat na ano, tuyo. Ang sarap Tuyo, ano, ang sarap. Ito na po. Sabay mo siya sa gulay, pwede. Masarap siya. Ano, meron ka pa? Mangga? Sige. Ganyan ako. Ay, excuse po. Silang ganisa, sarap. May na nga para sa asim si Risha. Toro po. Ang kape ko nga pala. Kape. Higip tayo mainit na kape. Sarap ng kape. Sino nagtimpla ng kape? Ako. So, susunod, huwag mo tatamisan na. Walang asukal eh. Parang hindi ko yata nahalo. Sobrang Sobrang, masarap pa rin, ha? sobrang magmamadali. Ayos yung kape mo niya, talaga healthy yan. Walang sugar eh. Tapos, grabe itong kulay niya. Sino pa may gusto? Ayan po. Ako akin. Ayun. Yan sa inyo na Ay, yan. serious na may presidente. Yung kanin sa inyo na yan. Basta akin itong yung... Kanin pa, yung say. Ano po? Ay, ayun na. Ikaw rin yan. Hati na lang tayo. Kaya nga rin danggit. Meron pa. Sa atong langgit. Okay na ako na. Ay, baka gusto ko anak. Danggit po. Wala na. Sarap ng danggit. Like kamatis, yan. Oh, kamatis. Ay, bigyan mo sila na. Ay, Yeah. thank you. Sa'yo na ilang ganisa na. Ano? Hindi po. Hindi tayo. Yeah, isa pa. Itong, ayun, no? Mga kabigil, nakakuha na ba ho kayo? Pasensya na ho kayo, oh. Lalakas namin kumain eh. Sobrang lutong ng danggit. Bakit pa nagpiprito ng danggit? Maraming ano talaga. Saglit lang, medyo maraming mantika, no? Saglit lang. May sound effect. Pagkatapos natin kumain na to, sigurado ang dami natin magagawa, no? Kasi solid yung agahan natin eh. Sarap talaga ng mangga. Ayun, may bato pa. Mamaya. Kay ate yan. Ayan, sige, kain lang kayo. Simulan na po natin ang ating shout out. Thank you so much po kay Sky Yu Ay. sa mga message niya. Thank you so Thank you much po. po, appreciated po. Elise Nueva, shout out Espinosa and Nueva family. Caroline Kimura, aloha. No. Helga Dizon, happy wedding anniversary. Helga and Palbon. Leslie Escobio ng Quezon City. Minerva Belleza, Olivia De Jesus, Jamie Aquino ng Caloocan.
Boat 21, Mm-hmm. CODM. KCP ko, Rose San Juan. Si Ma'am Rose. Janine Adatan. Chen Mina Lebrila, shoutout sa mga anak niya, si Clifford. Kaylee Lorenzo, Ashley Lebrila, and Anjanette Alcoy, shoutout po. Elise Neva, shoutout. Cherison Cinderella, Elise, at Chloe Claire Neva, at sa tatay niya, at nanay niya, si Eduardo Anita Espinosa. Maylin Valangka, shoutout sa asawa niya, Jimil, at sa kanyang dalaga na si Queenie. Kay shoutout Team Payapa at sa kanyang anak na si Antonia ng UK. Julio Doms, Marlon Uzon, Chari Dalmasio ng Houston, Texas. Jasmine Manzano, Giselle Chavez, Lourdes Vergara, Clyde Evardio Marie Paglibar, KC Pico, Joicel De Los Santos Vergara, Jamie Aquino, Angel Jologs OFW from Hong Kong. Hello po. Hello po. And kay Rishan. Rishan, sino yan? Wala mo. Virginia Ferrer. At kay Bonnie. Bonnie Mayralo. Hello. Ayan. May Ralo. Oo, yan ang laging gustong-gusto siyang panoorin. Okay, nung pumunta tayo ng kape para sana, masarap tong kape mo yan. Hindi ko ito nahalo. Wala talaga asukal eh. Sa'yo rin? Wala asukal? Hindi, healthy living ako. Kaya po, natapos naman yung isang napakasarap na mukbang natin. Sobrang salamat siyempre sa Diyos sa pagkain pinagkaloob niya ngayon ito. At sobrang salamat po sa inyo na nakikipag-salo po sa amin sa isang pagkinan. Sobrang salamat po mga kuya. Hanggang sa muli po. Kaya, bigla lang mawala. Kung nagustuhan niyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.